Yan ang boat na papuntang Denmark. Asa ang mga bird. Are dobra siya? Shaling, are dobra? Oh. Maganda. Ito natin dali. Kaya kita ang mag-video. Okay? Come on, Shal. Hi! We are here. Walking kami sa labas. Yes! Hello! Hi, Shaling. You say hi to them? Very nice, very nice place. Kakahuyan, dagat. Nice.